Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Humigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Ika'y isang bagyo. Bagyo ka ba? Kasi parang signal number 4 ang dating mo. Next. Anyway, 16 minutes after 2 o'clock, mga kabombo. That's from Ian Bryle. Beautiful song. Bagyo. Kag today, mag-sugpo naman kita diri sulat sa ato ni Aguila sa Sri Lanka. And this would be the third day sa ating sunod sang iyang istorya. As I have said, this is quite very long, so hindi ta mahatag sa inyo in one full blast. No? It would take us days. So, episode per episode lang kita. But anyway, ang background, no? Bali, nakaagi sa sexual harassment, ang naghimo sini sa iya is somebody nga ginakabigya pa mismo nga iya nga uncle, no? May edad na, do mga 70 plus na, and then sa ginhimo sini sa iya, do bag-o lang gid to siya yan nakabata. So dito na kita sa part nga ginsulod to siya, no? Wala niya nga husband, siya lang kag ang iya nga kabataan. So, Tita Regine, ari ang kasupot. Sabi niya, this is the first time that in this house we have a little angel, and I'm so grateful for this, and you are very lucky in this house. So patuloy niyang hinahaplos ang aking balikat. Hindi ko naman binigyan ng masamang kahulugan, tita, kasi tinuturing ko na siya na parang ama ko. Hanggang sa nabigla ako sa pangyayari na hindi ko inaasahan. Bigla akong hinalikan sa pisngi at sabay tayo siya sa upuan at umalis na walang paalam. Napatulala ako at biglang nag-stack up ang aking pag-iisip. Napahinto sa aking paghinga
at natulala ako bigla, tita. Hindi ako nakasigao. Biglang tumikom ang aking mga bibig na parang mahihimatay ako na hindi ko maintindihan ang aking nararamdaman sa mga oras na yon. Hindi ko man lang naprotektahan ang aking sarili dahil sa aking kondisyon. Hindi ko matanggap na hinalikan ako at nandidiri ako sa mga oras na yun, tita. Galit na hindi ko mailabas ang aking nararamdaman sa mga oras na yon. Tumawag ako sa aking asawa at umuwi agad siya at sinalaysay ko sa kanya ang pangyayari. Galit na galit ang aking asawa. Sabi ko, huwag kang gumawa ng hakbang na magpapalala sa ating sitwasyon kasi kakapanganak ko pa lang. Higit sa lahat, lumalaganap ang COVID virus. So iwasan natin na makipag-ugnayan sa kahit sinong tao kasi kung mahawa tayo ng virus, kawawa ang ating mga anak. At isa pa, ang sugat ko sariwa pa masyado. Sa panahon na yun, tita, wala pang COVID vaccination para sa mga tao sa aming bansa. Kaya todo ingat ang bawat isa. Minsan lockdown ng ilang linggo. Ang mga negosyante nagbubukas ng panandalian para kumita ng pera upang may pangtustos kami sa aming mga pamilya. Ang mga negosyo madalas sarado, public office walang pasok, kahit ang mga eskwelahan. Tanging bukas lamang ang mga hospitals. Nagbubukas minsan ang mga negosyo kung may pahintulot na galing sa government. Ngunit halos wala namang mga buyers at customers dahil sa COVID na lumalaganap sa aming bansa, hindi lang sa Sri Lanka, kundi sa buong mundo. Ang masaklap, nasundan patita ang trahedya noong January, last week of the month 2021. Habang naglilinis ako sa harap ng aming bahay, biglang umakyat si Mr. P sa kalsada na kung saan naglilinis ako. Ang munting kalsada na connected sa temple, kailangan kong linisin araw-araw kasi dinadaanan ng mga tao kung maghahatid ng pagkain sa temple. Mula nang tumira kami sa bahay na yun, tita, ang mga tao nagso-shortcut sa aming bahay kasi mas malapit sa temple at hindi na sila mag-iikot pa ng napakalayo para maghatid ng pagkain sa temple. Isa pa, malinis na ang area at ganado raw sila na dumaan sa lugar namin kasi nga malinis at puno ng mga sari-saring mga bulaklak ang kapaligiran mula sa bahay papunta sa temple. Habang naglilinis ako sa area, tita, dumating itong si P. Nagmamadali. This is the same person, no? Nga nag-una manhimo sa iya. So nagmamadali at naglalakad ng patagilid, paikay-ikay dahil ang isang paa niya ay hindi pantay. Sabi niya, "How are you?" Sabi ko naman, "I'm good now." Sinagot kong pabagsak. Sabi niya, "Do you have tattoos in your body? Can you please take off your t-shirt because I want to see that?" Ay umiinit ang aking ulo at sinigawan ko. "And why should I open it for you? It's my privacy and you should respect that." Huminto ako sa paglilinis at tumalikod bigla. Tinalikuran ko siya sa mga oras na yun. Bigla niyang hinawakan ang aking balikat at tiyan, tapos binaba niya ang kanyang kamay at hinawakan ang kanang paa ko. Bigla akong tinanggal ang kanyang kamay na nakahawak sa aking kaliwang paa. Ginamitan ko ng downward block na may pinakamalakas kong puwersa at bigla itong natanggal ang kanyang kamay na nakakapit sa aking paa. Nakita ko sa mukha niya na nasaktan siya dahil sa lakas ng puwersa na aking binitawan at sabay bigla akong tumalikod. Tapos dali-dali akong pumasok sa bahay at sinara ang pinto. Noong gabi na yun, tita, hindi ako makatulog ng maayos. May takot sa aking kaisipan na bumabagabag. Gusto naming mag-report, kaso naisip namin ang COVID. Kasi halos lahat noon ayaw na makipag-usap sa kahit sino kasi takot sa COVID virus. So marami nang namamatay sa aming bansa sa panahon na yun dahil sa COVID. Wala akong choice, tita. Mas pinili kong tiisin at harapin ang takot sa aking isip. Total, alam ko naman
na hindi ako mamamatay sa negatibo kong isip kaysa mahawaan ang pamilya ko ng COVID virus na nakakamatay. Sobrang gambala na sa aking kaisipan ang sitwasyon, tita. Halos hindi na kami makakatulog na mag-asawa. Lagi na lang pumapasok sa aking kaisipan na baka maulit muli ang kanyang pambabastos sa akin. Minsan lockdown at nagbibigay ang government ng libreng bigas, mga gulay, asukal, asin, tea, itlog at marami pang iba. Ang aming government sa panahon na yon hindi napabaya ng kanilang mga obligasyon para sa taong bayan. Dinadala ang mga stocks sa pamamagitan ng paghahatid at gamit ang sasakyan ng government upang ihatid ang mga supplies sa tao. Sa isang pamilya, isang tao lamang ang makakalabas ng bahay upang kumuha ng mga rasyon mula sa government. Nag-aabang ang mga tao sa tabi ng kalsada. Sa kabila ng pandemic, ako naman at aking pamilya ay humaharap sa mga trahedya at nasundan pa muli sa isang karumaldumal na sitwasyon. Sa tuwing pumapanhik ang matanda sa aming compound, tinatantya niya na wala na ang aking asawa sa bahay. After lunch, sinusuhot ng demonyo ang kanyang utak para maghasik ng lagim sa akin. Dalawa sa aking mga kaibigan ang nakaranas din ng pambabastos sa kanya. Nagsumbong din sila sa akin at galit sa taong ito dahil ang trahedya na ito, tita, maraming nakakaalam kahit tinatago ko dahil dignidad ko ang nakataya dito. February 20, 2021, 1:20 p.m. Parehong lugar kung saan ako naglilinis madalas. In between sa temple and our compound. At matatanaw ito ng suspect ang area kung sa tuwing naglilinis ako dahil ang balkonahe nila nakatapat sa kalsada. Tapat din ng highway ang kanilang bahay. Makikita niya rin ang mga naglalakad sa kalsada at ang area na madalas kong nililinis. Dumating siya bigla, tita, na hindi ko namalayan habang busy ako sa pagwawalis sa tapat ng aming bahay na inuupahan. Ang tanong niya, ganun pa rin. How are you? Sabi ko na pabugso at malakas, I'm still good and I am okay now. Sabi niya, you know what? I have lots of money because I am a pensioner. If you need financial assistance, do not hesitate to ask me, and I will give you anytime. Sinagot ko siya, tita. Thank you, but I am satisfied with everything that I have, and I can't accept your money, and thanks for that. Sabi niya, you know, my youngest sister is a second wife. There is nothing wrong if you get into a second relationship. I said, so what? If your sister is a second wife. So habang pinagpapatuloy ko ang paglilinis, tita, sabi pa niya, you know, during I stayed with my wife, I'm very strong. And we have sex 4 times a day. But my wife doesn't get pregnant any longer. O proud pa siya, tita, na nagkukwento sa akin habang palakad-lakad na pakimpay-kimpay dahil hindi pantay ang kanyang mga paa. So bigla akong huminto sa paglilinis at tumalikod bigla. Sa aking pagtalikod, bigla niyang hinaplos ang aking balikat at pababa sa aking tiyan. Hinawakan niya bigla ang aking kaliwang kamay. Nang hinawakan niya, tita, bigla kong inikot ang aking kamay upang makapiglas sa kanyang mahigpit na pagkahawak. Pinaikot ko ang aking kanang kamay, sabay hawak sa kanyang kamay ng mahigpit at hinila ko ng pinakamalakas at sabay hampas siya sa gilid ng bulubunduki na area. Hindi ko tiningnan ang kanyang posisyon kung paano siya bumagsak, basta ako tumakbo papasok sa bahay. Hindi ko katakalain, tita, na sumunod siya at umupo sa sala. Nakita ko na lang na nanginginig ang kanyang buong katawan. Sa takot ko, tita, na baka napuruhan sa paghampas ko sa kanya sa bulubundukin, naisip ko na baka dito mamatay sa loob ng bahay ko at ako naman ang maaakusahan nito.
Tumakbo ako papuntang kusina at nag-init ng isang tasang tubig sa electric kettle. Ilang segundo, bumukal at dali-dali ako na nagtimpla ng tea at tumakbo sa sala. Nilagay ko ang tea sa mesa. Kinuha niya at ininom ng dahan-dahan. Sa mga oras na yun, tita, gising na si Imashi. Si Imashi ni bata yan eh. At nasasala siya habang nagmamasid sa amin. Umupo ako sa maliit na sofa na inuupuan ni Imashi na madalas niyang ginagamit kung siya ay nag-aaral. Kulay pula na may hugis diamond na kulay itim naman ang disenyo. Habang nakaupo ako, hindi ko inaalis ang aking mata sa kanya. Alerto ako sa susunod na kaganapan. Napansin ko na unti-unting nawawala ang kanyang panginginig ng katawan hanggang sa naubos niya ang tea at nilapag niya ang empty cup sa table. At bigla akong niyakap ng mahigpit at niyayapos niya ang aking katawan. Tinakpan ko ang aking mukha at pinipilit niyang binubuksan ang aking mukha at tinatanggal ang aking mga kamay na nakakover sa mukha ko. At gusto niya akong halikan sa mga oras na yon. Ang posisyon ko, mahirap ang mababa pa ang sofa. Na nakakuha ako ng chance, tinulak ko siya sa pinakamalakas ko na puwersa. Tumihaya siya at lumagatok ang ulo sa sahig. Tumakbo ako sa kusina. Sabi ko, kapag sumunod ka pa, dito na kita patutulugin ng panghabang buhay sa loob ng kusina. Tumigil ako ng ilang minuto na wala na sa isip ko si Imashi, tita. Lumakad ako ng slow motion upang silipin siya sa loob ng sala at salamat sa Diyos, tita, dahil lumabas na siya sa mga oras na yon. February 24, 2021, 1:15 p.m. Pumunta ang aking asawa sa bahay nila at sinisisi siya sa kanyang ginawa. Sabi ng asawa ko, Uncle, ginagalang ka namin. Lalo na ang aking asawa, itinuring ka namin na parang ama. Kayo kasama si auntie. Pero bakit ito ang ginawa mo? Hindi siya sumasagot, tita. Nakayuko lamang ang kanyang ulo habang kinakausap siya ng aking asawa. Hindi alam ng aking asawa na sinundan ko siya sa mga oras na yon at lihim ako at patago na sumunod sa kanya dahil kung anuman ang aberya na mangyari sa aking asawa, handa ako na sagipin siya sa oras na yon dahil nasa loob na ng compound nila ang aking asawa. Hindi sumasagot ang suspect. Tita, nakayuko lamang ang kanyang ulo. Pagkatapos, binayaran ng aking asawa ang monthly payment namin sa upa ng bahay. Iniwan siyang mag-isa. Hindi na ako mapakali, tita. Umiiral ang takot sa aking isip na baka pasukin na lamang kami at patayin ang matanda. Napag-usapan naming mag-asawa na kausapin ang kanyang kapatid na public lawyer at sabihin ang lahat na pangyayari nang sa ganon magbigyan niya ng advice ang kanyang kapatid. March 1, 2021, 7 p.m. Papasok pa lang kami sa bahay nila, sumigaw na ang suspect. The reason why they came here, because of water problem. Sa katunayan, tita, walang problema sa tubig, electric bill at monthly water bill kasi nagbabayad kami tuwing buwan. Pinaupo nila aking asawa at nakikipag-usap ang aking asawa ng mahinahon, may respeto. Sabi ko, huwag kang gumawa ng hakbang na ikagagalit nila. Speak your side with a humble heart. Pero si Tita sumisigaw at dinuduro ang aking asawa at balak pa niyang saktan at sampalin ang aking asawa. Hindi niya inamin sa aming harap ang kanyang ginawa sa akin. Samantala, si Imashi nakakuyom ang mga palad at nakasiksik sa kanyang balikat at nakakuyom ang mga palad habang umiiyak na nakatingin sa akin. Na nanginginig sa takot si Imashi, tita. Lumapit ako sa harap ni Attorney C at kinausap ko siya. Sabi ko, ang lahat na pangyayari na ginawa sa akin ng kapatid mo ay karumal-dumal. Nanlalaki ang kanyang mga mata na wari ba
na hindi makapaniwala sa ginawa sa akin ng kanyang kapatid. Habang si P sumisigaw, nagmumura. Sabi niya, "Tomorrow morning, pack up all your things and move out from that house early in the morning. Because we do not want to see all your faces in that house." Sumigaw si attorney, "I do not want to believe in you." At tinulak nila ako, tita, palabas ng bahay. Niyayakap ko na mahigpit ang aking 3-month-old na baby kasi halos hindi na ako makakalakad ng tuwid. Masikip pa ang pwesto sa harap ng kanilang bahay at may matirik na hagdan pababa na kung nahulog ako sa mga oras na yon, sigurado patay ako, pati si baby na hawak-hawak ko. Cemented ang hagdan pababa at mahigit kumulang sa 20 meters ang haba ng hagdan. At tagos ito sa public road na dinadaanan ng malalaking sasakyan. Wala swerte, kung nahulog kami, sigurado walang buhay ang maibabalik sa amin. Malamang durog ang katawan ng aking anak kung nagkataon, tita. Malaking pasasalamat ko sa Panginoon na save ang buhay naming mag-iina sa mga oras na yon. March 2, inireport ko sa police station ng Watigama ang pangyayari. Gabi pa lang, nakahanda na ang aking report para sa police station ng Watigama. Hindi ako nakatulog buong gabi na iyon. Sobrang takot na takot ako na baka papatayin nila kami sa bahay na aming inuupahan. Takot na hindi ko naranasan kahit noong bata pa ako. Yung dati na naglalakad ng hating gabi na walang kinatatakutan, pero sa mga panahon na yon, ang takot ang naghari sa aking kaisipan. Sa mga salitang binibitawan nila na nakakasindak at nagdurog sa aking matinong kaisipan, dahil mismo sa kanilang mga labi, lumabas na hindi sila takot sa kahit sinong pulis sa Sri Lanka. Well, what happens next, mga kabombo, we will find out tomorrow. Dili lang anay kita kutob sa sulat ni Aguila ng Sri Lanka. May kasugpon pa ini, ha? 2:25 ang atong oras. Magapanumbalik kita with another story nga iga-share para sa inyo tanan. Sige, hapon nagpamati ka mo, kaupod si Tita Regine, diri sa KLP. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga ear. It's 2:41 ang aton nga oras and I'm so happy to receive this story from Lolo Dencio. I hope better na better ka na gidlo. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo.
Kag sa tanan nga tagpalamati sa sininga programa kahapon lamang. Samtang naghihigda ako sa akong tululugan, gina-imagine ko nga daw kasan ulang amo na ako sini daw luy-an na nga naluo. Pasalamat lang ako sa akong Ginoo. Kinhatagan ako sang kabakod. Ang iban ko nga upod nagkalamatay na. Nadumduman ko sang una kay edad ako 20 years old. Daw inunat ako nga lago kay maniwang kag mataas. Ang tawag sa akon ikabod crane. Sa nakaobra na ako sa barko, diri naulian ang lawas ko. Ang una ko nga sinakyan, gamay nga barko. Ang biyahe, Iloilo Negros. Abaw inday, una ko nga pagsakay sa barko, tama kadalag ko sang balod. Grabe ang suka ko. So bilog nga adlaw, wala ako kinanan. Tama pa ka istrikto amon maestro amo. Kag maluya ako. Do hindi ako kadalas ng lubid. Ginadisog ako kag magsiling. Do bao ka maghulag. Kag wala ako mahimo. Paumod lang. Sa pensar ko, may adlaw kagid. Abaw inday. Nagdugang ang niwang ko kag kalapsi sa akon. Kay permi lang ako gasuka. Damo gatudlo sa akon, nga higtan ko kuno sang uway ang akon hawak. Ay inday, nagkalapila sang akon hawak sang higot sang uway. May araman gasiling. Nga antes maglakat ang barko, mag-inom ako sang tubig sa dagat. Ay inday, nagdugang ang suka ko kay tama kapait. Pila ka bulan, ginsaylo ako sa dako nga barko. Iloilo Manila ang biyahe. Tumaayo, kay ang mga upod ko, kanami batasan. Palangga ako sang akon maestro amo. Ginatudloan ako mag-obra. Kag kung daggaton ako, ginasugo nila ako nga patingin kag mag-inom sang tubig nga malamig. Pila ka bulan, naanad na ako. Kung dalag ko ang balod, nanamian ako. Inday Regine, dodalok-dalok ako kay ang sudan, permi, baboy, kag karni, manok. Ti, bira-bira kaon, nga namag-o ako kay sa balay-bala, permi lang sapsap, kag tuloy. Kung kaisa, wala. Asin lang, ti, bira-bira ko kaon. Isa ka bes, nagsulod ako sa kusina, ginagda ako sang kusinero. Gintagaan ako isa ka bilog nga manok prito. Siling niya, bira ka kaon para magtambok ka. Ti inday, do nga gutom. Sige ang pangit ko sang manok, gingalwan pagit ako sang minudo nga baboy. Naghambal ako, tama na, busog na ako. Pila ka bulan, naulian ang lawas ko. Nagmacho ako, nagtubo ang maskulo ko, pati dughan ko nagbulto. Ti anong agwanta nga kadaaga hakwat sa dalag ko nga lubid, kay nagabutong sa dalag ko nga kable. Isa ka bes. Pagdungka namon, gabi, ginahagad ako sa akon kaupdanan nga mag-inom sa isa ka beer house. Ara man lang sa atubang Sang Pierre, ginatawag nila buho. Siling nila sa akon, upod kuno ako kay pabunyagan, kay daw virgin ka pa, so pabunyagan ka namon, hambal nila. Ginpainom ako, ay inday, isa pa lang ka botelya, nahubog ako. Naghambal ako, na mauna ako. Tiganutikan ako sa upod ko, dalon ko kuno ang isa ka babae, manami na kay bata pa, kagwapa. Kay gusto ko man, magtilaw sa luto sa Diyos, kindala ko. So ginpasulod ko sa amon kwarto. Ginpahigda ko siya, samtang gahulid kami, ginpamangkot ko siya, kung pila ng edad niya, sabat niya, 15 years old, 15, taga Masbate siya. Sabat ko, kabata pa sa imo, nga dira ka nag-ubra, way ka anay mag-eskwela. Sabat niya, naglayas ako sa amon, kay permi lang ako ginahimuslan sang akong tiyo, ikaduha nga bana ni nanay. Sabat ko, hindi ka nagali virgin? So samtang istorya kami, sige ang hikap ko sa iyadughan, bo inday, daw wala ka pahikapon. Ginhikap ko iya kalampay, dala singhot, ay inday, do hindi amo,
Ang ano man ni lolo man. Sige, pasingot, kasi bagay kusi ako siya kasabad sa imo, amo ginaiya. Virgin kagid matuod. Sabat ko, di paligo ka anay. Sabat niya, may shower ka mo. Sabat ko, kadamo, ara ang habon kag shampoo. So, samtang gapaligo siya, sige ang tanaw ko sa iya. Ay, nakita ko, ibuli, do damo ko rikong. Ang punong santo niya kamamay, may fungi. Tapos niya paligo, ginpailis ko, kag singganan, pauli na. Sabat niya, ting bayad ko. Sabat ko, wala ka man magamit, manukot ka. Siling niya, akigan ako karon sang ako nga boss, kay basta i-take out kami, kinahanlan, pagbalik, may ihatag ako. Tingin tagaan ko siya 50 pesos. Sa 1978, dako na ini. Siling niya, kulang man ni, gindugangan ko sang 20. Pag-abot sang kaupdanan ko, namangkot sila. Di na partner mo. Tibalan mo inday, yung iban sa ila, may dala nga babae. Sabat ko, nadlok ako, tama, pakabata, basi mapreso ako. Di, wala pagali maguba ang pagka-virgin mo? Hambal nila. Dason nga bulan, nag-dry dock ang amon barko sa Lapu-Lapu City, ang kapital sang Mactan. Sa pensar ko, makita ko na ang Cebu. Sa laktod, kada gabi, gagwa kami. Sa pensar ko, amo gali ini ang Cebu, damo babae nga manugbuo sang lupad. Kag diri ko nakita ang malaba nga taytay sang Lapu-Lapu to Mandawi City. Kag pananaw ko, daw puro squatters ang higad sang dagat. Isa ka gabi, ginhagad ako mag-inom, ang ilimnan ara sa kasagingan. May isa ka babae, nagpasabak sa akon. Siling sang upod ko, virgin pa ina, maila pa ina. Sabat sang babae, tuod, dalahalok sa akon. Ginhikap ko ang iya kapaya sa Inday Regine, nagduga. Tinamangkot ako nga nagduga na ini. Sabat sa akon, balaan mo, bagula ako magbata. Siling mo, virgin ka pa. Virgin gani ang bulsa ko, kagbisan ibakal kape, wala. Gintudlo ko sa upod ko. Siling ko ara si boss, damo kwarta. Dayon, kulisensya sa ila, nga mauna ako pa uli. So, amo ina, ang una ko nga inagyan sang una ko nga pagsakay sa barko. Pero Inday Regine, sa matuod, ako ang na-virginize sa edad nga 77. Kaya ang akon hotdog ginguluan sang catheter. Ang iya hitsura daw karaho nga inasal. Ambot kung saan upa inikuhaon. Siling sang doktor, sige pa ang laboratory sang akon ihi. Inday Regine, magastuman, kay kada dua ka simana, ginailisan. O nahuya pa ako, kay puro babae pa nga doktor ang nagatakon. Inday Regine, hasta na lang diri, kay kalawing nagid. Ang sagihapon, Lolo Dencio. Well, Lolo Dencio, the fact that you can again write stories like this, no, that means nga okay na ikaw. So, nothing to worry, no, except nga ginakatheter ka pa. Sige lang, follow lang the doctor's orders para nga sa imo man ina nga kaayuhan, and we continue praying, ha? For your good health nga maka-fully recover ka na, Gid. Lolo Dencio, but anyway, salamat, Gid. Meaning you have a lot of time para nga mag-sit down and then magsulat na naman sa mga istorya. Thank you, Gidlo, ha? Doon nag-blush mo na ako sa mga description mo diri sa iban nga bahin sa mga pag-istorya diri sa aton. But anyway, salamat gid sa imo, Lolo Dencio, and paayo gid ikaw. Mga kabomba, mga panabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibadaw. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit. KLP, kag pwede pagkikita makahingaga another story from Lola A. Mahal kong Tita Regine. Luyag ko i-share karon ano toy sa akon bana nga kaupod na sang aton nga Ginoong Jesus. Bali 40 years na ang nakaligad. Ginkuha siya ni Lord sa July 12, 1984, kag subong adlaw sa akon nga pagsulat sini 40th death anniversary niya subong. Kani samtang nga nagahulat ako sang oras ng programa mo, naisipan ko nga magsulat kag magpangamuyo para sa iya. Ang akon mga hinablos, nagahanda man subong sa mga pagkaon para nga ma-remember siya, no? Ang akon nga palangga. Ang magulang ko nga nagpa-eskwela sa akon sadto, napatay sa tong 1994, kag ang asawa naman niya sa tong June 10, 2024. Tita Regine, panay ending in 4 ang petsa sang pagkuha sa ila sang aton nga Ginoong Dios. Tita, na-remember ko subong ang nakalipas, ang kabudlay, ang kakapoy, ang mga luha, gutom, nga akon nga naagyan sadto. Ako lang nga nagaisahanon, ang nagaparik-parik, kung sa diin para lang makahulam sang kwarta, para nga ipangbakal sang iya nga bulong. Bala mo tita, pag-atake sang high blood sa iya, paralyzed dayon ang 1/2 of his body. Hindi na makahambal, piyong na lang ang mata, pagdala namon sa hospital sa aga sadto, kaghapon na nga makabugtaw pero hindi na makahambal. So adlaw gabi ang pangutang ko, right and left, kag 10% pa ang interest. You could just imagine tita, nga 2 months and 4 days ang stay niya sa hospital bago siya nga ginkuha sang aton nga Dios. Sadto SB member siya sa amon nga banwa pero 120 pesos lang man ang ilang honoraria. Way pa sila sweldo kag GSIS. Gani way siya kinkuha kag wala man siya pension. Pag retire ko, mga 100,000 pesos man ang akon nga nakuha kag kulang pang ipangbayad sa 10% interest nga akon nga napangutangan sa dong ara siya sa hospital.
Tita Regine, to ginapilit kung ako nga kaugalingon sa pagsulat, kay ti medyo mahina na ang ako nga mga mata, kay ti ako nagaluha na. Sambuhi pang ako nga, bana, nga walang pag-asa na mabuhay. Sang gabi, ang akon mahal, abi mo, ginpapauli niya ako, sang gabi nga ato. Tiway ako kabalo, no? Nga madali na lang gali siya, nga maglakat. Tita, way nadugayan, pag abot ko sa balay, nagasinggitan sa paghibi ang hinablos ko, nga siling niya, wala na si uncle niya. Amo to gali. Nga ginpapauli ako sa mga nurses kag doktor, iyak na iyak ako hanggang umaga. Hindi ako nakatulog. Sa akon nga pagkapuraot sadto tanan nga mga kaupdanan niya sa council, vice mayor kag mayor nagbulig sa akon. Ti adlaw-adlaw ang abuloy sa akin noon, ti ginabayad ko man sa mga nabilin ko nga utang sa hospital. Kag one time pa nagbayad ako 300 do hindi pa pagbatunon. Ti to ay kita sang mahimo, no? Anong taabi kay ti pigado lang kita. Well, PS, si Regine, hasalang anay diri, kay doon din ako makasulat. Ang mata ko puno na sang luha nga nagailig, gandili ko mapunggan. So lastly, my regards, love, kisses and prayers to all. Sa mga listeners, letter senders, and most of all sa imo tita and family, may God bless us all and more power. Sa KLP, Lola Amparing. Well, Lola Amparing, thank you so much, Gid. Indeed, your brain is still working. Kay ti, ang tanan nga mga nagkalatabo sang una, no, vividly, sa gihapon ma-recall mo, Gid. Salamat, Gid, ha? Kaga, just like Lolo Dencio, ayo-ayo lang. Good health, Gid, ang ako niya prayers and wishes sa inyo. Mga kabamo, sa inyo man yung mga istorya dira, ipadala na ang inyong mga stories, ang inyong mga inagihan, mga matuod-tuod nga inyong nga inagyan. I-share diri sa kahapon lamang program paagi sa pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man sa gihapon kung luyag ninyo nga sulaton, sige. And then ipadala nyo gid sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, si Tuyang Ermitanya, followed by Provincial Jail, and then Dear Diary. Madaming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon. Ini inyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.